parang ayokong basta sumulat lang ng song. Gusto ko may panggalingan siya. Nag-start talaga yung idea when I was driving from Alak in Taping pa uwi sa bahay from Tagaytay. Galing ako ng Ang Dalawang Ikaw Taping, pa uwi ako. Tapos, merong paulit-ulit na melody sa head ko that I cannot stop. Eh, ang haba ng drive ko, parang nasa ano pa lang ako, nasa Cavite pa lang. Hindi pa rin nawawala. So sabi ko, parang sign na to na gawin ko siyang kanta. So, re-record ko yung melody. And then, when I arrived at home, inupuan ko siya agad. So, nag-isip ako, paano ba ako magsusulat ng kanta since never ko pa nagawa at meron ako mga nasulat na mga tula noon pero hindi naman sila naging kanta. So, paano ko ba gagawin to? So, since meron akong melody na parang yun na yung pinaka-hook, ito yung tono nun yung yun yung line na napunta doon which is paulit-ulit kumakapit di mapilit tama na, tapos parang it started there, tapos sabi ko why not select an experience from the past para mas maganda siyang, para mas maging totoo yung song. At since kilala naman ako with singing mga hugot songs from my previous songs with GMA Music, sabi ko, susulat ako ng hugot song, pero kukunin ko siya from my past experience. And then, naisip ko, itong, meron akong ex-girlfriend, na hindi ko naman mention kung sino. Tapos, parang, dumating yung time kasi na parang, magkaiba na yung ano namin, yung direction namin, parang hindi na kami mag-grow together. Pero we still love each other. Pero, nung time na yon, parang sabi ko, kahit love ko pa siya, kahit love niya pa ako, parang it's better to set her free. Tapos, kasi para meron pang mas mahal sa kanya, na deserve niya. So yun, that's when I said tama na. So yun yung ano, yun yung what you call this inspiration ng song na tama na. Doon lang ako mabalik na parang ayokong basta sumulat lang ng song. Gusto ko may panggalingan siya para as much as possible real siya, at alam ko kasi with this kind of songwriting magiging voice to ng maraming stories kasi normally kasi ang mga napapakinggan nating mga hugot songs eh yung humahabol ganyan. Ito this time iba naman yung perspective naman po ng isang tao na nagmahal pero who chose to set the person free kasi parang mas deserve niya na mas mahalin pa siya ng iba, parang ganyan. And it's hard. Sabi mga nung isang friend ko na nakapakinig, sabi niya, bakit ganun? Parang umpisa pa lang, nasaktan ako pero mas nasaktan pa ako along the way nung pinakinggan ko. Eh, that's the reality. It's really difficult. Lalo-lalo na pag break up yung pinag-uusapan at lalo pag naging special, naging importante yung tao sa buhay mo, na nasanay ka na parte siya ng life mo. Mahirap talaga. So ako, yung sinusulat ko siya, hindi na ako nagpaligoy-ligoy. I went on with kung ano talaga, kung saan nag-start yung pagmamahalan. Ako ang araw, ikaw ang buwan. Yun yung lyrics kasi nung isa. Ako ang araw, ikaw ang buwan. Parang ano, you're there for each other, you shine for each other. Parang hindi kayo kumpleto kung wala yung isa't isa. Yun yung pangako niyo always sa umpisa, di ba? Pag-ibig natin walang hanggan. Parang ito ang tula ng pusong makata. Parang it's real naman talaga. That's what really happens. Pero as the days go by, syempre parang may masaya, may malungkot. And then, sad to say, hindi lang ito talaga yung, siguro sa story na ito, hindi siya happy ending. Hindi siya yung person na
meron kang ka-happy ending. So you set that person free. Kasi para sa akin yan yung mas ano, mas human thing to do, parang don't keep a person caged sa isang relationship na alam mo hindi na mag-grow. Sayang naman yung sayang yung efforts and all kung magpapatuloy pa. So yun, parang ganoon. Sana po masuportahan niyo po ako sa aking latest single, Tama Na, under GMA Playlist. Mapapakinggan niyo po ito sa Spotify, iTunes, YouTube Music, at sa lahat po ng digital platforms worldwide. Mm-hmm.